We have just finished assembling our e-bike, and now we will do a road test. The bike has become quite heavy with the addition of the battery and the hub motor. Oh, I'm so excited. Hey, I'm going on a ride with this do-it-yourself e-bike. I'm going 200 meters. Be careful, the cat might follow you. I'll close it lang at the door. So, I'm going. Bye. Bye, Daddy!
this is John Pesas. Dari kanira. DS Bicycle Shop. Oh, 1000 watts. Ang battery is 20 amperes, 48 volts po. Out of the Emperors. Ayan. Sugod dagar eh. Kasag na. Huwag pa na ako na-testing ni sa ano, Sa Thomas. sa bayan. Kaya kusgan meron kayo. Ako siguro ni tabunan siguro butangan ako. Anong mayo ano no? Ang guma Oh, mas mayo posto na sa interior lagi. interior no. Sa interior. Kaya gani magkuha na siya, magan-balance ang kurente na pasakuan, ground, Oo. pasakuan. I-include na ako sa video yung DS bike shop pa. Kaya kayo. Na ikaw nagtaod. Okay. Lingaw no. Dahil hindi kaya kayo. Pwede po napa-speed na pakusgan. Primero pa to. Low, mid, Low pa to. high. Medium high. Mabut ni kuan, mabut ni kuan dagar yung sinta. Sugaw dagar eh. Butangan pa rin ako speedometer para makita na ko. Klaro. Sugaw dagar ko eh. Kaya ho naman kuan ni. Sagbayan yun na sagbayan yung bundot man. Dito eh. Palit ako dito. Tingnan kayo, lamat okay. Nice no. Bayad kayo na kayo.